Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Yaqulu Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarin a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabun annahum yuhsinuna sun'a. Ulaika alladhina kafaru بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسولي هزوا. ويقول أيضا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wassalamu nabantukan wallahu ta'ala nabu siyalawatan kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta na ayat ko din pada datakan ko mapakama masaulang wa mga datu sa kanya tutong municipality o kapag udoner kita no kanya pakakita kan wa datukan naso kimgang ko kanu ko salam sa pagtirong purpanuso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagli na kasi ko Allah dala yung kanya maanan yan na lang kanurong makambutian sa kanyang dunya na ayang mala na sa isa at manamaw. Mauri po Allah dala ang mga paratiya. Yung kanya ulan-ulan Ramadan na datar nagyang bagwagya pa kembitiraw nokstano di isuulan-ulan piyakang barakat wallah ito ala kulang mo mga ulan-ulan. So kaya pangad mo Allah ito ala na palayan yan piyakang palalagyan yan piyakang palalagyan wallah ito ala so kaya pangad yan sabihan kaya ating putanuy man ito nagyabay so pinakapiyakang wallah ito ala kulang ang taman paganay ron nag-iisu ulan-ulan unzila fihi al-Quran. Ulan-ulan naroon initurong sa Quran. Sa Quran na sabab kong mabarakat yan. Nasulamang kaya nyakatumputong-pukul na palayan yung piyakalimi wallahu ta'ala. So ulan-ulan kaya tabo na kaya turun o Quran na piyakalimi wallahu sa ulan-ulan. Agin ang sa ulan-ulan Ramadan. So kagagawin iya piyakan turun Allah ta'ala sa Quran sa jumlatan wahida na piyakan lebih tumano Allah ta'ala so ito kagagawin magito so Lailatul Qadr khairun min alfi syahr ay makna niyan na kagagawin abitun sa Lailatul Qadr. So malaika amirin kong Quran kung initurun niya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bilis kanyan Allah ta'ala pinakamapiya ko mga malaika agyudo sa Jibril alaihi salam. So mabusun nabi apiya katanaan Allah ta'ala kong Quran na bilis kanyan khairul anam pinakamapiya ko lang wakan. So mabusun umma apiya katanaan Allah ta'ala kong panduan ng Quran na bili Allah ta'ala khairul umma pinakamapiya umma. So yan kayo niya tiputan may man to na miasar kita no sulang wamapiya. Saktano sa pinakamapia umma, agi saktano itirunan o Quran, saktano sa pinakamapia umma, kagigyan kayo niya, ayam anan niya, nagyang kayo niya kapapantagan naman doon ang ulan Ramadan, na sabab sa na kailangan na sa Quran, na pagbabitan o itira, ada taraya ulan-ulan, na tunganay kung mana ibalas, agyang kayo kapabatiatan o. Ulan-ulan ini atatarim ano sa mga pangni. Tatarim ano sa mga pangnitan. Kailangan si ibang Muslim na bibinro utusan sa dinan di kapangning. Kaya suwama hudala at ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipagkararangit yan kurip niyan igira dito mangning. Igira ataw ka adi ka pagni ko Allah hudala na tanong di ka ipagkararangit ang kawala. Igira man ataw ka atarangan ni kasi ko Allah hudala na pikirang ka kaya bubayang ko Allah hudala. Uman isa nagdaman yan aginaw niya. Kasad lagi sa dipandua
Nami ang punuto ko kirarangitan Allah Ta'ala. Nasadun pa man sa tarang ni ko Allah Ta'ala. Nami ang punuto kanya ko kesuatan Allah Ta'ala. Kakagya sa Allah Ta'ala na dinyan buratan sa Panginoon mga urip. Ugay, nagyang katating ko naguruakan, amin berang-berang doon so kita kapapunari mauwag magdala ko pangitan. Panutulang ko sa tutulan, akapapunari mauwag magdala sa giyang ko ito apang. May kaysa na pagkataw amang na isimba. So, Abdul Malik ibn Marwan. So, Mus'ab ibn Zubair. So, Abdullah ibn Zubair, Abu Urwa ibn Zubair. Yang kayo natlo kataw na pupagari ini. Lilipitin niran Kaaba sa disiran ng di manambuyang. Niya mag-isi-isiran. Pagang-paganay na inisyon ng Abdul Malik ibn Marwan nagyang ko ito ang mga pagyan. Ay pagang-paganay inisyon niya na Mus'ab bin Umair. Tiginaan ito na ipungnin ka kuwama. Na tiginaan kong pungnin kuwama ito ala na kanduto ang kuwa Iraq. Natigyan na Sari Abdullah ibn Zubair na ito na ipanganing ka kuwama. Natigyan na siya kan na ayak ang pungnin kuwama ito ala na kanduto ang nakanak Hijaz. Yan kaya adar po pamawa ng Saudi, Makkah, yun sa kanya. Kaya na, uskan wado na ginambu ipang ninyo, nasakan na ayak na tiyo Abdul Malik ibn Marwan pangni, na kanduto ang wado niya. Kanduto anak natigin na din niya. Natigin na Sari Urwa, agiti Ari, o Abdullah ibn Zubair. Natigin na siya na ayak ang pangni na makasurga ko. Saka ano tingin, saka tingin na duka tawa ka na niya suatan din sa mga ikinadar pa. Saka na ayakap yang ni nakanduto na dunia. Saka na tingin ayak ko pang min nakasurgaan. Na dumat pinadari mauwal agyan ko ito mga pang. So Abdullah ibn Zubair na piroklim sa kanya na utaw si isa makaas kanya ni Khalifatul Muslimin. Amirarak siya na Iraq. Si Uyo sa pangarinan Amos Abin Umair at tingin na suka sa Iraq kas na yung duluin ko wali beto. So mabul suma Abdul Malik ibn Marwan na sa kanya sa Sham makatitindig su kunan iba Dawla Umawiya na sa kanya mapunamya balun na sa kanya khalifa tamay sa mineral sabab sa giyang kontakya tari mo Allah dala kong pangninyan na miya patay niya sa Abdullah ibn Zubair miya patay niya sa Mus'ab ibn Zubair nagyan dito niya na Makkah nagyan dito niya po na Iraq nagyan dito niya na Indirod tiyari masulang unong pangnin kaya so Abdul Malik ibn Marwan na ayakabasa niya sige ko kada to natigyan naman nasa'anil mulka nasa'atu anhu hayata sa di sa agawan ako niya sa kada tunakuang kurong magmuamuran. Dito may kabasa Abdul Malik ibn Marwan. Na niya tahkit. Niya sampung na yan nagyang kauta pang niya na inibiro mo magda. Inugyang ka skita no, ang mga ulaw lang tayo skita ng mga Muslim. Na dito no sikit takawi. Sagyang kanya ka pumagugutan sa kada to ka-rugutan na. Rugutan na. So dito Hitler, kung kapununo niya sagyang kanya mga bala-bala, ini sa mga kabinet member yan. Ini ganigam ko din ng mga Arabaya, di kaya mga Muslim. Kaya kandiyakan. Natigay na pakandiyakan na mga Musliman ang kaguma, gusto ko yung puwasira ni Pulugima. Nadit natigay na bidakal, kung kasi ng pag-Muslim. Sa babro, nagititigtan mo, terima no Allah mudala sa mga Panginoon. Pumpuliman to, ayaw maanan yan na pumuyagong tanong sa mga paratiya tanong. Pugumanuman ang tanong sa ayaw yan na mga paratiya tanong. Kakagigyan kayo niya paratiya si Allah mudala na pagpakalugaw igil amoto upang makukuhan na di ka mga. So isa, pagkumangaan tanong ko paratiya tanong na so kapag pumakanag tanong si Ekwende ni ba ng galagidaya mga usyat o mga ulama tanong kapag pumagusya si Eko agama tanong agama Islam. Pananggilaan tanong di tanong mapagsik ng mga tao. Mga tawa ayat tangka panirang kudiran di ka panaguntaman na ayamaan yan na pununtong siranon. Di manikadak lang kuni na susabat kupagtaw na mararas-ras itong anay. Kakagi ayat tangka pinang sagyang kudiran di kan durumasay na paguntong siranon. Uy, so kan durumasay na mapya
ugay na kailangan as kita no mga Muslim na may nang katanong in ando tanong presarasay ka anta no maragun so kabkerasay tanong bubumbun yung pagkarasay tanong na di tanong may pangato nagyang kalpa panaguntaman tanong na panaguntaman ay amanan yan na daalalaw niyan ang panaguntaman dito sabab apatiroon tanong asulang mo panaguntaman akublang usong kalaksi ko Allah Ta'ala sulang mo panaguntaman akublang usong panaguntaman ko agama panaguntaman si mayamana nakapakaburan taong Islam na panaguntaman ayamang nanyan na da aban yan pagundusi si isang kanya yung dunia na ayamala na kalungin sa anungan na mawin dito ibaluin tanong at ipagtanong sa panaguntaman ng tanong sa agamatan so ang mahutala nagyang kapaayatan na bitiyan ang nakanukagya tigyan na kul hal nung nagpiyokong bil aksari na a'mala pero ang kaya Muhammad sa niyang kaya mga tao baakan rakano punutula so mga tao ang yalugi sa mga panaguntaman niran ang tao nagyang kauto mga tao ang yalugi sa panaguntaman niran dito sa mga tao ating huwag mahutala alladina balla sa'yo fil hayati dunya yun ang sa mga tao ngayon lang sa panaguntaman niran miyadag sa panaguntaman niran miyadag sa lakawiran miyada ala kabiran dalla sa'yo fil hayati dunya miyadag so lalakawiran miyadag sa misiniran na kuyong sa kiyang kay niya ing da dunya wahum yaksabuna annahum yaksinuna suna na ayaw masakitro na ayatang kapiranon na siran na pagkibibilang at siran ang mga tao hindi masakit hindi masakit sa kiyang kanya kapanaguntaman ayaw pipikir nila nun na mararasarasay sila na kaprag nila na diyang kapadilan di kaprasarasay na takin iba bala sa iyong fil hayati dunya niya dudug sulala kawin na antunay yung balas antunay sipat ayang kauto mga tao ang mga tao niya rasarasay sa ayatang kapiranong na kinibilang at tawira kinibilang at taw sila na antunay sipatiran ng mga tao nakataso sipatiran ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim diyan sa mga tao pugungkir nila sa mga katuruan Allah Ta'ala pugungkir nila sa mga katuruan Allah Ta'ala waliqaihi pugungkir nila pa sa alungan na mauri pugungkir nila pa sa kipangbarat mo nirang si ko alungan amaw upama ko sa tanong napakautangan tanong ko mga ginawa tanong akatagutanong ko sa alungan na mauri at na alungan na mauri daman abar kita nung makasuara ugay nakagiyos kita nung na benar ko piyangin benar tanong na tanong para tiya madapang man na mangingin benar na doon di pumaratiya ay ibaratan na yan na saka ako siya maka na pangingin benar na ama ka siya maka ugay na pasunta ka na ka na yung mana na dito paratiya nagibas kita no yan pagpangin miyangin benar tanong na tanong paratiya so sabay mabuk na balangon nagito ba agyang ko ba mga tao ayat tang kapiranon nagyang ko ba tiran di kang napagsakar masayan nagtitibilang na tayo na taging ni balanguan sa lakabas na ayapagang na simpatiran na ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim pagungkir niran sa mga ayatan wala waliqaihi nagugyang kalbayam ana nakipambaratan mo ang kipambaratan mo ang alungan na mawri sa mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira amya alu sa alungan na mawri napakadaan sa tanong ubi napakasabapan napakakuha niran sa panyakit kasi Umar ibn al-Khattab nasagyang kauto at ipulubangan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumurin-puri ipulubangan kung mga watayan aso Ibrahim dito so Ibrahim agil so wata o Rasulullah aniya sabihin sa malakas sagad na pag-imilubang o Rasulullah nitaguya sagyang kauto al-lahad diyan ba tagirba ko ba na pelkinan o Rasulullah sa watayan ay Ibrahim sa tiyan aw darqat pagoma sa malaikat na tiruang kaon arab ya ma ayakukad ng Rasulullah wa abi Rasulullah na musuma kan na Rasulullah natutulungan ni Umar radhiyallahu anhu sa Rasulullah sa diyang kapatid kiniyang kuwatayan na liangag niya lang ang Rasulullah sa Umar asawar wa kapagpakanginawan yan kagitan sa Umar sa kapangulog yan Maka ginaw sa Rasulullah ya Umar, ino kayo ni pangkurog.
Natigin na ya Rasulullah. Paano di dia kan kapakaguro? Agyang kanya wata ka abdul kinan ka na dapat na ikabali. Dapat na yatigin raw taabali. Dapat na yatigin makaidin. Nayamanan yan na kinan kayo yatigin. Na nasakang panatigin. Iyamanan yan na dibang kasunod. Aniya katoa ko ataw na di kang katawan ron tunaw niya pasadapan. Di kang katawan ron tunaw ni sumbiga ka sa diyang ka na napakunuran ko kapakataling kumakuron. Ikadua tigin na diyang kayo niya wata ka. Na niya sigurado sa kay amayan apatal kayo sa diyang kayo niya pakunuran masak na tigin na di kupang katawan ng anta ulitaw ang pakalubungra. Tunggurag sa Umar radiyallahu anhu. So Umar nagmargumarang itamama na Roroylo sa Umar ibn al-Khattab. Kagaya guru ba niyang pinagyang ko ito ayatan. Akatiru Allah ta'ala. Wajina bika ala haulai syahid. Yang kau tahu mana niya nabitir Allah pala sa una nagyang ko ito ayatan. Fa kayfa idha jama'nahum liyawmin la rayba fihi wa wafiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Tanong din natin Allah ta'ala, amay ka makaw makanos sa alungan na mawri. Makaw matanos sa alungan na mawri. Tinoon tanos sa alungan na mawri. Wa wafiyat kullu nafsin umanisa na ituniro sa miya pasadian. Wala miya pasad ka na mapia itunir karo. Wala miya pasad ka na marata ako mang karo. Sa piya mo lang kasadian kayo na yung punya nagitid ni kaprabong karo. Na makataling kumakakiran at ibuwaga. Kung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apasaksiyan ka agyan kayo niya umat ka na inyo kasabit ko na ito Umar radiyallahu anhu. So para tiya mga sahaba. So Khadijah radhiyallahu anha nasagyang kau tua kapitay niya. Saya sekali sa marabul saya sekali sa diyang kau tayo mana na firashul maut. Diyang kau tayo mana na kapko sakit niya na gitu di suya mana niya na upamana mo pure ka sa sakitan. Kapag yan sa mga lukstan na gira mo kapko sakit na adap ko sa lagon adin niya ni maturo ang iyong nagiging kakapagod. Dapya mas kita no mismo na gira mo to magudin mo ay sa man na kita no rungkop na kada tanong katapay. Ugay na antid ni ka pakaran yu ajan pa na ad na pamanaguduktan. Suge pa man nagudin nagyang kau to di si ko Khadijah na piyangin sa naanin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diyan aya Rasulullah. Pilay akong gatigan lubakan sa kada katarutupi. Nayam yung turo Rasulullah na tiyan aya Khadijah. Dapat nakatawang ko amis suya ipagisip ko kaya kagkarumaang karak. Pamanakit ko, kaya na yata. Dapat natin nakatawang. Kapag ang aruma ko sa abay, yan na diya kawasabi ba? Napinggas nung kasulang nagtamo kataman sa nimbulo sa sulang ng gitar na kanang palaya, adi nagtapiyan. Nabing natin ko Rasulullah ipagisip. Natin ko Khadijah, ya Rasulullah, pasinaan ko ka. Aw ba ko tigyan putay? Nagyang kanya tigyan awatakan aso Fatima. Nagkilo ay atingin na ubang kabay atingin pangunutang ko mga padababay. Ubang kas kanya na tingin pangunutang. Ubang kas kanya na tingin pag-iprangiti. Ubang kas kanya na pag-ibitay. Pag-iba tingin na pakatiti anak na ikaw mga watang. So Fatima radiyallahu anha may pangarumang alik. Ikaduan tingin na bisinang ko kaya Rasulullah. Na amay yung tingin kagkapanan akong na susulod na ka. Kung kaya turong na kauwaki. Na naayang karak na tingin kapanan. Kapan makarak na tigil? Nagpadapon na tigil sa tumisan na angkor ka. Mana ayaw maanan yan. Nating ka ang kaatigil isutulan na ka. Na ay susapo ang natigil. Na merda ka dun. Na kukayang kaatigil isutulan na ka. Na baluyang kaatigil agas apa na ipanakap na tigil kuriduyo agama. Dito sa Khadijah radhiyallahu anha atay ayaw maanan yan narunong sa agama. Bayan dito na susabot sa niyang kapag ipambaratuan niya si Allah Ta'ala. Napanamarang tanong dito na masipot abatan noong kiragi ang kanya walika irapi. Kaandin ikasipot at tanong sa niyang kautuasipa. Api ang alo. Ulaikan lagi na kafaru. Di ayati rabbihim walikaihi. Sabi sa tao, ongkir niya nagyang kautaya manong yan. Na ayatan Allah Ta'ala. Ongkir niya nagyang kanya piya manutulpa no. Fahabitat a'maluhum. Nagkabinasa na bukaan. Di Rasulang unugarabak. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Nagbigmati ko yung mabutan ang pangabutado na nikiran sa anong anamawi. Bidin ang pangabutado na mabutan ko mga tao. Na inong kiniran sa ayatan ng Allah Ta'ala. Na inong kiniran panasakitang barat mo nilang sa Allah Ta'ala. Na fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Nagbigmati ko Allah Ta'ala. Ba nikiran pangabutado.
Naya po na tibo magmutala ay bala sa mikiran. Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru. Ayat tibo magmutala ay bala sa mikiran na sunaraga sabab ko kiyaong kiriran. Wattakhadu ayati wa rusuli huzwa. Agugyan ko kaya manangan. Nagyat pa mag-isuwisuwiran ko mga ayat tanakan. Nagyat pa mag-isuwisuwiran si Ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na iman to tempo, na ayat pa kayo siya. Na ipanong ka po mag-isuwisuwiran ko Rasulullah. Na ayat ka po mag-isuwisuwiran ko Rasulullah. Na sa doon sa tao, igira din bitira sa Quran. Igira din bitira sa yamanan ng hadis ko Rasulullah. Adin yan tagol sa ginawa. Pa mag-isuwisuwiran na dito din ikaya pag-isuwisuwiran ko. Ayat ang Allah ta'ala na gusto pagkiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga rito ng Allah, hindi dengan tanong ginawatan si Ibu Allah kita. Saya mana niyan na hindi din tanong dito nagpakalipatan na yan niya kapapatay pagdibing sumala na may tumala ang niya pasagtanong sa ganyan yung dunya na pag-isip tanong. Yung kadating mo dalawa, ifuhum inahum masudon. Pakatindigin mo sila kapanginisin sila. Minigropin ng isa kong mga sahabat. Pingingisan sila. Sa lakad-bulakad, may tumalaan niya pasad ka. Na ipag-isal kita no. Na ori migira si isa dunia. Ayaman na niyan na miya kasilo taon. At pingingisan tayo mapurutak. Na punanabudin ta akalak na ayak na rin sa alungan na mauri. At bidan, ayaman na niyan na ba, baka kibingin niya punapasan ka. Kabapya si pagaring ka, bapya si loks ka, siya makasita ka, na pumukwa ka, asar mo ang disdiyan na kanaraka, na bapya si kanya pakadumbungyan kung naraka na pagkaroon. Al-akhilaw yung may din pakadunong libakading ado. Ilang mutaki. Sa gayong gawang masa, na suminggi ginawa sumikukuha niya ka rin, na namang prido-rido. Ayaw mo di makaprido-rido na sabot sa mga tao. Ang pala mo nagyang kau kalak kuha mga butala. Dito sabot, agyang kanya ulan-ulan na Ramadan. Dapat panaragong balon si isok anak si kuha mga butala kung gaturuan niya nun. Sabihin, ako tiba alaykum siyamo kama, ako tiba alay ladina, may katlikum la'allakum tatakon. Ayaw kinipadubat na nakano sa agyang kanya puwasa, na nagyang kau tuwaan ka ng mabaloy. Ang mga tao, ang mga masanggila, mga tao ayaw manan na mga alay kalak si kuha mga butala. Tapi ang tunaw ni Mulan tanusin na dito tigtanong ka niya akatiro Allah ta'ala waqifuhum innahum mas'ulun. Pakatindigan mo sila, pakatindigan tanong sa hadapan ng Allah ta'ala na pangimbestigar tanong. Na may tumala na dudong abar ni tanong isip. Pagyang ko ito ang kapasat tanong. Nagita makapagkanupal susabuin ko mga tao. Madi hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Amay kakwintan din. Amay kayamanan yan na pakiler kita na sumiyang apapasatino. Na susabaat ko mga tao na makapagkano ang tunad na iya kitab. Ang tunad na iya listan. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Pipin abang yan initagak amay tumala ang iya pasad abang yan dumiswak. So kapasatino sila pinulis. Na may to la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. May ito, dito na ba niya ninitaga kami at kahit ito buwan ta ka mga alam niya ang gagalpak aba niya des baong gamilista. So panamaran tanong, ijang kayo na yung mga nanin na kapaginotaw tanong ulo niya na bapin tanong pagpakadista ko marata gagalpak na ayaw mala amilista tanong na sumanga amal tanong mga bibya nagyang kayo nagtitanong ikang galpak sa lagi dini na pagini ko mga amal tanong mga bibya ako matanong sa alungan na mori o ay inisong kasi na pingiklasan ka ng bulas ang ulong butala o ay man inisong kasi na asar mo di kasi hindi makakuan makasundo asar mo kung hindi kasi pa may mayor ginaw man dan ayaw pipikiran ka nagitulong ng ikaw mga abalas agawang kau ka mapingat ka kasabi sa nang beritaw nagitulong ni maprimun yan sabi sa piyabulaw to nagitulong niya manan yan nakuman yan nagiyas kita no na ipangangaruan tanong ko lagita na sunang magulupag tanong ang mga bibya saya manan yan na suasuatan ni si Allah ta'ala na bapya ikay ito yan amal na insya Allah ta'ala na di tanong katawan nagyang kong takap-tak pa tanong Allah ta'ala di tanong titira ka panagyang kong gulpak amapya kaano isa ko mga ulama at iyan ading ka tindi aso di ka kapag-istighfar di ka tingin tindi aso kapag-istighfar ato na ito istighfar ko so kapag-irong astaghfirullahaladzim wa atubu ilayh astaghfirullahaladzim wa atubu ilayh nintinang ka na natingin kong batiya ka bangka tugyang katawi na masambong ka sa oras ay magpumri ng Allah ta'ala na rin ang kanya nag-iis kita no na nagyang kayo ulan na Ramadan
na pakadakal tanong sulitan ng pag-istighfar sukap silawati tanong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay insyaAllah ta'ala na pagilang no Allah ta'ala amal tanong may tumala kapalapalar kita dun pakataling gumaan Allah ta'ala nagpalapalar tanong na yaman na mapragon si sa alungan na mauri balasan tanong Allah ta'ala sa mataklamabiang pangitano si Allah yang kay niya kapakating kakapkating tanong si namin pili nito mga amal tanong ang mga pupunod at pagkapunas si kuya mananin na mga kadustaan tanong kalahong tanong siya kagay nagigatigakin kita ng pakalipatan so kapanggal pakatanong kay kasusuat Allah ta'ala pakalo-kalo na makaw sa alungan na mori na ayaw magbaluya mapunod na sugal pagtanong ang mapiya na di sumangagal pagtanong ang mga rarata kaantan masampur na sulit o Allah ta'ala agyo ng suka pakasurga tanong Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.